Magagamit na sa rehiyon ang kauna-unahang Mobile Water Testing Laboratory ng Department of Science and Technology o DOST Bicol sa susunod na taon. Ayon kay DOST Secretary Dr. Renato Solidum Jr., tinawag nila itong LabMove Project na nilikha para magamit na on-site chemical at microbiological testing services. Layo ng proyektong ito na mas mapadali ang pag-alam sa kalidad ng tubig, lalo na sa mga nasa malalayong lugar sa rehiyon na walang masyadong akses sa ligtas na inuming tubig. Ang DOST-5 ang kauna-unahang region na mag-develop ng mobile lab. Ang gusto ko lang ma-assure ay lahat ng ito ay inisip ng DOST system para sa kapakanan nila. Ang gusto natin sabihin, para sa kanila to, sana ay magamit nila, i-avail nila yung servisyo ng DOST. Ang LabMove ay kumpleto sa mga kagamitan na pumasa sa Philippine National Standards for Drinking Water of 2017 at pinondohan ng 6.5 million pesos sa ilalim ng DOST One Labs Testing and Calibration Education and Discovery o TEX program. Ang kaibahan nito, imbes na yung mga kliyente natin ang magpadala ng sample sa regional office, tayo na ang pupunta. Kasi sometimes nahihirapan din sila at minsan hindi alam na may serbisyo pala ang gobyerno na gano'n. Kaya imbes na magpadala lang sila, which is also an option, pwede rin namang hintayin ang pagbisita ng ating mobile app sa iba't ibang bayan. Kasi marami pa rin hindi nakaka-avail. Magagamit din ang naturang proyekto bilang pook para sa pag-aaral ng mga estudyante. Pormal itong ipinakilala sa publiko kasabay ng pagdiriwang ng Regional Science and Technology Week kamakailan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.